Ayan o. Ayaw. Puro lang redondo. Morning mga buddy. Mga sir, andito po tayo ngayon sa malapit sa atin na ginagawa tayong CRDI. May ginagawa po tayong CRDI na Hyundai Accent. Ang problema po nito, tinawag po sa atin na ayaw po umandar. Ngayon, visual checking, mga fuses, mga main sensors, crankshaft. Ito po kasi mga diesel engine to eh. Diesel engine. Ito ko yung kanyang fuel rail, pressure sensor, yan. Ito yung kanyang pressure fuel rail pump to eh, sensor. Yan, yung kanyang mga crankshaft, camshaft. Yan. Yan, check po natin yung visual check kung may putol. Yan yung mga main fuses. Yan, may main relay, checking ng main relay. Yun, nakita ko na po yung problema. Tingnan natin kung yun talaga. Okay, hindi pa po napa-under kasi low bat yung battery. Kaya hirap po ng battery sa kabilang truck. Para po titingnan to. Okay, CRDI po ito, yung Hyundai Accent na hatchback. Hyundai Accent na hatchback po yan. Ayan po. Taka ko sa kanya. Ayan, may check engine naman siya. Pero mamamatay. Nag-blink na yung battery niya. Robot na mahina na yung battery. Ayan. I-scan po natin. I-scan po natin. Kasi kung may problema po dito sa system. Problema po lalo may lalabas tayo dito sa history. Reviews. Lalabas po rito sa history, no? May check engine po siya. Automatic transmission po ng CRDI hatchback. Not all supported. I monitor test are complete. Read codes. No codes found eh. Wala pong mabasang codes. View data. Redondo po natin natin. Ayan o. Ayaw. Puro lang redondo. Puro lang po siya redondo. Ayaw niyang umandar. Start natin. Problema nito. Mandar na po. Mandar na. Kita na po natin sira. Parking. Reverse. Neutral. Drive. Drive 1. Neutral. Reverse. Parking. Okay na. Mandar na po. Binaklas po nila yung pump. Tinesting nila. Ayaw gumana. Ayaw gumana ng pump. Isa pa po, ignition switch on. Hyundai Accent automatic transmission CRDI. Tingnan po natin kanyang data stream. Review data. Vehicle diagnostic, previews, enter on, start. Okay, mandar na po yan. 1000 rpm. 1000 rpm. Check po natin kanyang diagnostic trouble code. Read codes, no found. OBD to OBD. View data. Entire data list. Ayun. Okay. Meron na.
mass airflow, kanyang fuel. Yan, fuel timing, fuel rate 0.70. Okay, wala naman siyang trouble code. No codes found. Okay, walang check engine, walang bot manobela. Okay na po, papalitan na natin pyesa. May ayaw na naman. Nakakapagod din eh. Ayaw na naman eh. Okay na po, mandar na. So po mga sir, okay na po. 777 pa rin. Mandar na po siya. Mandar na po. CRDI po yan, CRDI. 16 valve na Hyundai Accent. CRDI hatchback. Okay na po, mandar na. Nakita na po natin sira doon. Tsaka shoutout po pala kay kay Eric yung nag-reserve dito. Kaya tatay, hay naman yan. Kaya kala tatay, tapos shoutout kay Tatsuki Martinez, ayan. Kaya follower po natin yan. Kaya yun, musta ka dyan Tatsuki? Sana okay ka lang palagi. Ayan. Kaya yun po, okay na, solve na po. Kaya maraming salamat po kayong bago lang po sa channel natin. Baka pwede naman po mag-subscribe. Pwede naman po hingi ng favor, pa-subscribe, pa-like and share po ng mga videos natin. Kaya maraming salamat po. God bless po.